guys! Good evening, good evening. Ayan, at tayo ay nagbabalik na naman ulit mga guys sa maliit nating channel. Ayan. At ayan nga guys, dito biglaan nating vlog dito sa may Lawag City mga guys, no. So nakikita nyo dito mga guys, nandito tayo sa may tulay ng Lawag City. At yung video natin ngayon nga mga guys, ito, yung oras pala ngayon nasa 8:30 ng gabi. So titingnan natin mga guys yung ano dito sa may Gilbert Bridge 1 and 2. Ito yung ano nila dito guys, yung tulay nila dito kapag gabi nililinis pala. Ayan, nililinis. So wala talagang dumi. Ito guys, at ipapakita ko sa inyo kung paano nila nililinis. Ito guys, oh. Ayan guys, oh, ayan. Ganyan pala nila nililinis guys. So napakalinis guys, oh. Napakalinis. Ayan, napadaan tayo dito mga guys, no, kasi dito tayo dinala ng ating walis tingting na naman ulit. At ibinalik na naman niya tayo dito sa Ilocos Norte. Ayan, yung mahiwaga nating walis tingting. Dito na naman niya tayo ibinalik. Kaya shout out pala kay kay Nino de la Cruz. Ayan. Shout out sa iyo Nino de la Cruz. Mabuhay ka kung gusto mo. Hanggat gusto mo. Ayan. At patuloy lang. So, ayan. Shout out din sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga nanonood, shout out sa inyo lahat. At patuloy lang sa suporta dito sa maliit nating channel. So, ayan guys, oh. Ayan guys, ganyan nila nililinis, so. Hello guys. So, ganyan nililinis guys, no. So, ayan mga guys, no. Ang galing mga guys, no. Ito yung ito yung doon sa dulo ng tulay na to, boundary ng San Nicolas, Ilocos Norte. Ayun, papunta ng San Nicolas. Ayan. At itong kabila, itong way na to sa kabila, yan. Ayan. Yan yung way na yan, papuntang Lawag City. Ayan, pagkatawid dun sa dulo, Lawag City na yan. Yun sa dulo. Kaya ito guys, at ipinapakita ko lang sa inyo mga guys na kung gaano nga ba kalinis yung kalsada nila dito. Tingnan nyo guys, oh. Napakaganda ng kalsada nila mga guys, no. Yan, oh, napakalinis. Napakagandang asfalto. Ayan, shout out sa mga gumawa ng asfalto dito sa Lawag City. Yan, napakagaling. At napakaganda ng asfalto nila. So ito mga guys, no. Yan, ganyan ang paglinis nila. Yan, talagang lumilipad talaga yung alikabok. At ayan na guys, no. Masisipag yung mga nandito sa Lawag City. Yan, nililinis talaga nila yung kalsada pala nila talaga dito. Binubugahan ng hangin. Ayan. Sir, ang sisipag nyo naman, sir.
May tero. Ha? Ay. Ayan na guys, no? Nililinis talaga yung kalsada pala dito sa Lawag City. Ayan, at yung asfalto, napakaganda ng asfalto mga guys. Ayan, no? Talagang nililinis. Ayan. At napakaliwanag dito sa tulay mga guys, no? Yan, no? Marami siyang street light. Bali yung street light niya mga guys, solar. Yan, no? Solar din yan. Solar mga guys. Ayan mga guys, solar din yan. Yang City of Lawag. Ayan. Solar din yan mga guys, no? So napakaliwanag dito mga guys. At ayan, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa panonood. At patuloy lang sa suporta. Sa mga hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportan nyo itong maliit nating channel. Ayan. At sa mga sponsor ko pala, maraming salamat. Ayan, mabuhay po kayo. At God bless.